Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ayan ho mga kabalen. Renz, kita mo na ba? Testingin natin yung weather kung papasok yung audio niya. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Tuesday, February 11, 2025. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine area. Okay na ba, Renz, yung audio? Okay na? Bagamat asahan pa rin po natin ang maulan na panahon sa malaking bahagi ng ating Dinig mo ba yung audio? ng mga weather systems na patuloy pong nakakaapekto sa ating kapuluan. Itong mga kumpul po na kaulapan na namamataan po natin sa ating latest satellite animation na patuloy nakakaapekto sa may bahagi po ng Southern Luzon, patanaran po sa Kabisayaan, ay dulot po yan na epekto ng shear line o pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. At dahil po sa epekto ng shear line, makakaranas pa rin po ng moderate to heavy na mga pagulan sa bahagi po ng Kabisayaan, gayon din sa Southern Luzon ngayong araw. Okay, sige, dito simulan naman po na sa Luzon, patuloy ang pag-iral ng hanging amihan or northeast monsoon at PEN 20. Okay, nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito mga kabalen, balikan ho natin itong weather report ng Pag-asa. Yan, okay na. Nagkaroon na. May audio na mga kabalen. Maririnig na ho natin. Anong ba yung magiging taya ng panahon? Narito po ang magiging sitwasyon. Alamin ho natin mula sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Tuesday, February 11, 2025. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, bagamat asahan pa rin po natin ang maulan na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, dulot po ng mga weather systems na patuloy pong nakakaapekto sa ating kapuluan. Itong mga kumpul po na kaulapan na namamataan po natin sa ating latest satellite animation na patuloy nakakaapekto sa may bahagi po ng Southern Luzon, patanaran po sa Kabisayaan, ay dulot po yan na epekto ng shear line o pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. At dahil po sa epekto ng shear line, makakaranas pa rin po ng moderate to heavy na mga pagulan sa bahagi po ng Kabisayaan, gayon din sa Southern Luzon ngayong araw. Meanwhile, dito naman po sa Luzon, patuloy ang pag-iral ng hanging amihan or northeast monsoon at magdudulot din po ito ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon, gayon din sa ilang bahagi ng Southern Luzon ngayong araw. So may bahagi naman po ng Mindanao, nakikita din po natin itong mga kaulapan na nakaapekto mostly dito po sa may eastern sections ng Mindanao area. Yan po yung easterlies, mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko, kaya asahan po natin within the day ay makakaranas pa rin po ng mga pag-ulan sa may silangang bahagi ng Mindanao area. Meanwhile, for the rest of Mindanao, may mga posibilidad lamang po na mga isolated o mga biglaang pagbuhos ng ulan. At sa mga susunod na araw, itong shear line, inaasahan pa rin po natin na patuloy ang epekto sa may silangang bahagi ng Luzon over the next few days. Ngunit inaasahan po natin na unti-unti pong hihina ang epekto nitong shear line. So bago po matapos ang linggo, inaasahan po natin na improving ang weather conditions sa malaking bahagi po ng ating bansa. Possible po yan sa darating na Thursday. Dako ko tayo sa magiging lagay ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina. Bahagi po ng Luzon ay makakaranas pa rin ng maulan na panahon dulot po ng epekto ng amihan, pati na rin po ng shear line. So may bahagi po ng Northern at Central Luzon at ilang bahagi po ng Southern Luzon, particularly sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, gayon din sa Central Luzon, dito po sa Metro Manila at sa Calabar Zone, ay asahan po natin ang mga light to moderate na mga pagulan dulot po ng epekto ng hanging amihan. Samantalang sa may bahagi naman po ng Aurora, Quezon, sa may Mimaropa, gayon din sa Bicol Region, ay posible pa rin pong maranasan ang mga moderate to heavy na mga pag-ulan dulot naman ng epekto
ng shear line. So doble ingat po lalong-lalo na sa may bahagi ng Quezon, sa Bicol region, pati na rin po yung mga karatig na probinsya, maaaring maranasan pa rin po yung malalakas na buhos ng ulan dulot po na epekto ng shear line na posible pong magdulot ng mga pagbaha, pati na rin po yung pagguho ng lupa. Especially since mga nakarang araw ay patuloy po yung mga pagulan dulot po na epekto ng shear line. Lalong-lalo po sa may bahagi ng Kabikulan, doble ingat po sa ating mga kababayan dyan sa mga, especially yung mga low-lying or mga hazard-prone na mga lugar. So may bahagi naman po ng Ilocos region, makakaranas po tayo ng partly cloudy to cloudy na kalangitan at may mga posibilidad lamang po ng mga panandalian o mga biglaang pag-ambon o may hinang mga mapag-ulan. Temperature forecast para sa mga piling syudad dito po sa Luzon, for Lawag po ay 22 to 31 degrees Celsius magiging agwat ng temperatura. For Tugigaraw naman po, maximum temperature sa abot ng 28 degrees Celsius. Sa Baguio naman ay 15 to 24. For Metro Manila, 30 degrees Celsius maximum temperatures, inaasahang magiging mararanasan ngayong araw. At sa Legazpi naman po, yung agwat ng temperatura maglalaro ng 24 hanggang 26 degrees Celsius. For Tagaytay naman ay maglalaro mula 20 to 28 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa. For Palawan and Visayas, asahan pa rin po natin ang mga scattered rains or thunderstorms dulot po ng epekto nitong shear line. So doble ingat pa rin po sa ating mga kababayan. For Palawan area though, inaasahan po natin na unti-unti na pong mababawasan yung malalakas na pagbuhos ng ulan. Magiging maulan pa rin po pero hindi na kasing lakas kung ikukumpara noong mga nakarang araw. And sa eastern sections naman po ng Mindanao, dahil po sa epekto ng easterlies, makakaranas din po tayo ng mga kalat-kalat mga pugulan, pagkidlat at pagkulog. For the rest of Mindanao naman po, asahan po natin ang partly cloudy to cloudy skies. May mga posibilidad lamang po ng mga panandalian o mga biglaang buhos ng ulan dulot po ng mga isolated na thunderstorms na mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad for Palawan, Visayas, and Mindanao area. Maximum temperatures po for Palawan, particularly dyan po sa Calayan Islands, maaaring umabot po ng 29 degrees Celsius at 30 degrees Celsius naman para sa Puerto Princesa. Agwat ng temperatura sa Iloilo ay 24 to 31, Cebu naman ay 25 to 30, at sa Tacloban maaaring umabot po ng 28 degrees Celsius maximum temperatures. For Mindanao naman po, sa Zamboanga ay maglalaro mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, 30 degrees Celsius para sa Cagayan de Oro maximum temperatures, at sa Davao naman ay maglalaro mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. Ayon po sa ating latest na weather advisory, asahan pa rin po natin magpapatuloy ang epekto ng shear line, lalong-lalo na po sa may eastern sections ng Luzon sa mga susunod na araw. Ngayong araw, asahan pa rin po natin yung moderate to heavy na mga pag-ulan sa may bahagi po ng Bicol region, gayon din sa Quezon at yung mga karatig na probinsya sa may Maropa as well as sa Visayas. Ngunit pagdating naman po bukas, unti-unti po nga angat yung axis nitong shear line. So possible po na unti-unti na pong hihina yung epekto ng shear line sa may Bicol region at maapektuhan naman sa may eastern sections ng northern at central Luzon. Kaya bukas ay maaaring maranasan po ang moderate to heavy na mga pag-ulan dito po sa Cagayan, Isabela, sa Aurora, gayon din sa Quezon at sa Camarines Norte. Kaya ingat po sa ating mga kababayan dyan dahil posible po yung mga pagbaha o mga pagguho ng lupa, lalong-lalo na po sa mga hazard-prone or mga low-lying areas. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, may gale warning pa rin po tayo nakataas sa dagat baybayin po ng Catanduanes, particularly dyan po sa may northern at eastern coast ng Catanduanes. For now po, inaasahan pa rin po natin ang maalon hanggang sa napakalong karagatan dyan po sa mga nasabing dagat baybayin, ngunit unti-unti na pong hihina ang epekto nitong hanging amihan. So possible po within the day ay i-lift na po natin yung mga gale warning nakataas sa mga dagat baybayin po ng ating bansa. For now po, ay delikado pa rin pong pumalaot dyan po sa mga dagat baybayin ng Catanduanes, especially po sa ating mga kababayan na may mga malit na sakyang pandagat. Sunrise po natin ngayong umaga ay 6:22 a.m. at sunset naman ay 5:59 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. Yan lang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga.
Yan ho mga kabalen, inyong natunghayan itong latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa. Oh, di ba? At tuloy-tuloy ho tayo sa pagbibigay ng balita at impormasyon. Ito nga, gaya ng sinasabi, walang bagyo pero may pagkulimlim ng panahon. At paghandaan po natin yan. Mabuti na yung ika nga, ready tayo. Bring your payongs with you. Ito ho, simulan natin. Ang isa pang impormasyong mapakikinabangan, impormasyong makatotohanan, mga kabalen. Oo, ito ho yung ating tinatawag na foreign exchange. Ito po, latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At maya-maya, makibalita rin tayo. Ito, may press con pala yung camera. Hintayin lang natin. Sige ho, foreign exchange muna ho tayo. Ito ho, sa mga papapalit ng pera, at least alam ninyo, may idea ho kayo kung magkano ang palitan ngayong araw. Ito, latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Feb 10. Ito ho, mga kabalen, 58 pesos, 0.095 centavos. Yan ho ang halaga ng 1 US dollar. At yung Japanese yen, 0.38. Yung pound, 71 pesos, 94 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos, 44 centavos. Etong ating Saudi Riyal, 15 pesos, 46 sentimo. Okay? At etong dirham, 15 pesos 79 centavos, euro 59 pesos 70 centavos, Korean won 0.3. At yung Chinese yuan, 7 pesos 95 centavos. Yan ho ang foreign exchange, mga kabalen, sa araw na ito. O ito nga latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Ito ho, mga kabalen, silipin naman natin ngayon etong ilang anunsyo, mahalagang anunsyo pa rin ho tayo, kaugnay naman ng mga napipintong power interruption schedule. Ayan. Sa ilang mga lugar ho dito sa ating lalawigan, Kapampangan. Mamaya hong alas 11 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw bukas, opo, araw ng Miyerkules, asahan po ang pagkawala ng kuryente, tubig tuloy. Asahan po ang pagkawala ng kuryente dyan ho sa bahagi ng Barangay Mawake. Dyan ho sa Mabalacat City, Pampanga, para ho sa ilang CAPEX project at clearing nitong Pelco 2. 11 p.m. to 4:30 a.m. tomorrow, Wednesday, Feb 12. Wala hong kuryente dyan sa Mawake. Maliban na lamang sa resettlement. Dyan ho sa may Mabalacat City, Pampanga. Ganyan din ho ang mangyayaring mga kabalen, power interruption sa bahagi po ng Mabiga. Portions ho ng Mabiga, nasa caption ho yan. At yung Barangay Dapdap, apektado rin ng nasabing power interruption. Ganyan din yung Barangay Sapang Balen, Paralayunan at Santo Rosario. 11 p.m. to 4:30 a.m. Mamayang gabi ho yan hanggang bukas ng madaling araw. At yung Barangay Bundagul, wala rin hong kuryente maliban na lamang sa Ravenna Homes at saka sa may SMDC Cheerful Homes. Same schedule, 11 p.m. to 4:30 a.m. tomorrow.
Barangay Santa Ines will also be affected by the scheduled power interruption happening tonight, 11 p.m. until 4:30 in the morning. Bukas ho yan, para pa rin sa CAPEX project, clearing of lines at maintenance works nito hong Pelco 2. Kabilang ho dyan yung De La Cruz Lim Subdivision at yung Purok 3, mga kabalen. Kalisahan yata Mabalacat po itong bengi ganyan. Charge nyo rin power banks nyo. Ayan, Barangay Santa Lucia, Resettlement Phase 1 and 2, affected din ho. Same schedule, 11 p.m. to 4:30 in the morning. At bukas, araw ho ng Miyerkules, sa Barangay Apalit, Florida Blanca, Pampanga, alas 10 po ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Pati hapon para ho sa pagle-layout ng primary line, Barangay Apalit, Florida Blanca, Pampanga, 9 a.m. to 4 p.m. bukas, wala hong kuryente. Ganyan din ho ang mararanasan ng mga taga-barangay Pasig sa Candaba, Pampanga. Alas 9 naman ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mas mahaba yung scheduled power interruption. Bukas din ho yan, araw ho ng Miyerkules, dahil na rin sa ginagawang reconductoring of primary line from bare to 3-wire. Ayan, mga kabalen. Apektado ho dyan yung Tambak, Dalan Bato, Dalan Laon, Ampo, Ing Talipapa, Kenpong, Barangay Pasig, Candaba, Pampanga. Yan ho, mga kabalen, ang mga power interruption announcement. At umulit na Silipin ho natin yung ilan namang anunsyo kaugnay nitong ano ba itong mga some announcements pa, meron pa tayo. Water interruption, ano? Opo, mga kabalen, ito. Water supply interruption. Balik ko. Dito ho sa may Mabalacat City, Pampanga, 9 p.m. hanggang 5 a.m. At asahan po na walang tubig dahil na rin sa particular sa Plantersville Subdivision, ano, para po sa flushing activity ng Prime Water. Mamaya hong gabi yan, 9 p.m. hanggang alas 5 ng madaling araw. Affected din, same schedule ang Brentwood Subdivision. Ganyan din, yan lang yung relevant, yung Brentwood Subdivision sa Mabalacat City, Pampanga. Ayan. Mga kabalen, magpapaalam ako sa telebisyon ng 10:58. Pero tuloy ho natin itong ating balitaan dito ho sa ating Facebook page, gayon na rin sa ating YouTube channel. Yan ho ang latest, ha? Eto, kabalen, sa oras na ito, pakinggan natin. Ayan, nagpaalam na ako sa telebisyon. Maraming salamat. Thank you, Renzo. Eto, sa oras ito, panoorin naman natin itong, mga kabalen, itong pahayag po ni Attorney Shell Jokno, kaugnay nitong pangiinsulto ni Bato de la Rosa. Ni Bato de la Rosa dito ho sa nominee ng kinatawan nitong akbayan. Pakinggan ho natin ang pahayag. Nakakabahala yung mga ganong dismaya at medyo nakakabahala yung mga ganong klaseng salita. Lalo na nagaling sa isang senador. Mabuti naman na medyo nag-apologize na siya. Pero sana naman maging mas mataas ang level ng diskurso ng isang senador. Pag-usapan natin yung issue. Walang ganyan na pag-iinsulto o pagpe-personal.
Nakakadismaya at medyo nakakabahala yung Yan ho mga kabalan, narinig ho natin yung pahayag ho ni ni Attorney Shell Jokno, bagamat humingi na po ng tawad si Bato de la Rosa sa pag-insulto sa pisikal pong anyo ni Akbayan na Party List Rep Percy Sendanya na isa pong stroke survivor. Ito, dismayado pa rin itong si Attorney Jokno na isa pong human rights lawyer at hinimok niya itong mga mambabatas gaya na ho ni Bato de la Rosa na itaas yung level ng diskusyon at huwag idaan sa pamimersonal yung kanilang atake, lalo na pag pinag-uusapan itong impeachment trial at nakaharap si Vice President Sara Duterte. Puruin mo, sabihin ba naman ni Senator Bato na susuntukin daw niya si Representative Serdanya, para magpantay yung kanyang muka dahil nga po siya po na-stroke, Napaka-insensitive. Oo. Kasi may mga kaibigan, may mga kamag-anak ko na-stroke Parang hindi magandang pakinggan. I take offense bilang isang tao, bilang isang botante, bilang isang nagbabayad ng buwis na nagpapasweldo sa isang senador gaya ni Bato de la Rosa. Ako personally lang, ako lang to. 'Di ba? Insensitive ho, mga kabalen. Actually, it's not even insensitive. It's bastos, disrespectful ho, kung tawagin. Sana ho, wag namang ganyan. Hindi maganda yung napapanood pa ng mga kabataan. Pero very good naman na humingi na ng tawad itong mambabatas, itong si Senator Bato. Nag-sorry na siya. At sana ho, matuto na tayo na dahil nga yung mga minsan, yung mga ganitong pahayag natin ay nakakasakit. So matuto sana tayong lahat dito ho sa naging senaryo na ito, hindi lamang si Senator Bato, kundi maging tayo na maging mas mapag-intindi sa ating kapwa. Kasi nga naman, minsan, pinagkakatuwaan, tapos person with disability, di ba? O hindi kaya naman nagkaroon ng sakit, nagkaroon ng karamdaman, may trauma. Sana ho, maging aral ito sa ating lahat. Ayan. Ito, sa oras na ito, panoorin naman ho natin itong balita ni Liana Canilao, kaugnay ho nitong pananampalataya ng mga kabalan natin sa Bacolor, Pampanga, na siya hong susi sa tagumpay ng pagbangon nito hong Villa de Bacolor na minsan hong nabaon sa lahar. At siyempre, ilan na rin hong mga dilubyo itong dinanas ng San Guillermo Parish Church na ito, kilalang simbahan po ito dyan sa bayan ng Bacolor. Narito po ang ulat ni Liana Canilao. 1576 na orihinal na itayo ang San Guillermo Parish Church. Ito ay kasabay ng pagkakatatag ng Villa de Bacolor. Ini pong kakatamong pisamban ng San Guillermo, metong niya po karing matwang pisamban, kete po king Kapampangan, huling iti pumita lakad yan yung banwang 1576. Karing Agustinong Fraile, nung no karin deting Agustinong Fraile tetag depin hining parokya. Anong no karin iting tatalakaranan ng parokya, bandineng gabon ng Don Guillermo Manabad. Inyasat ring Agustinong Fraile, meninton lang santong kalagyo ng Don Guillermo Manabat at karinikit de San Guillermo Ermitanyo Confessor. Ayon sa Assistant Secretary ng Parish Pastoral Council o PPC ng simbahan na si Christian Paul Herrera, isang banal na Agustino si San Guillermo Ermitanyo Confessor. Outsanding Ermitanyo uling meki pamiyang simply
Mintaya keng metong lugar anong nuka rin malawot king sibilisasyon at antimo rin metong yung konfesor may mission karing talasal pantayang Katoliko. 1880 naman ang tumama ang malakas na lindol na siyang sumira sa istruktura ng simbahan. Ito ay muling itinayo ni Father Eugenio Alvarez noong 1886. Matapos ang mahabang panahon, isa na ang trahedya ang dumating at sumira sa San Guillermo Parish Church. Ang San Guillermo Parish Church ay kilala rin bilang Half-Mary Church matapos ito matabunan ng lahar noong 1991 dahil sa Mount Pinatubo eruption. Ining kaya katam dakal na lagpusan na miyayaliwang trahedya ne meto mo naman karetang pekasikat maging trahedya kaya ni Wapen pinitang Mount Pinatubo eruption. Anong no ka rin almost kapit na po ni Pisamban ing metambunan anya mas lalo yung maging historical iting kaya katamong Pisamban. Dakal la ring alos me buraya ing mabilog balen at metong ya ka ring menatiling makatalakad at mabiye testamento ning kasalpantayanan na ning Katolik Wapen pinining kaya katamong parokya. Ang anak bakulod na si Eric Pineda muling sinariwa ang masayang alaala ng simbahan bago ang pagragasa ng lahar noong 1991. Baya mamakmoy panat Pinatubo masatingin yan at inyang eskwela kanito. Nakalamumunta ya liwa mo rin tagakening Bacolor karen dayo pang talakin. Masaya masating keni kanito. Ano ba ito niyang alapalar kanito, masating keni yan. Yung may makming Pinatubo ito, may kasira yung mga kaikin. Isa sa mga lumikas na pumutok ang bulkang Pinatubo ay ang 76 years old na si Cecilia Lacsa. Kahit hindi na sa bayan na ninirahan, binabalik-balikan pa rin ito ang simbahan, dala ng pananampalataya. Yung may Pinatubo ito, yung mag-flow itong lahar, and then kay, sinampa kami ka rin babo daretang kaya kami bali, at least matas na laman din bali, may ito, anyang mag-isap ito. Basta at in time, basta piyasan nga po San Guillermo, mandagat kumuli para makasimba. Bagamat sinubok ng panahon ng Bacolor, nananatili itong matatag dahil na rin daw sa pagiging relihiyoso ng mga Bacoloreño. Alam mo, pagkatapos ng lahar, ang unang tinayo ng mga taga-Bacolor ay ang aming mga simbahan at ang ating mga kapilya. So ganun yung pananampalataya ng mga taga-Bacolor, kaya walang duda madaling nakabangon ng Bacolor because of their devotion and faith sa ating Panginoon. Upang masiguro naman ang structural integrity ng simbahan, regular daw ang ginagawang assessment dito. Kening kaya katamo, panananeman check ning kaya katamong Archdiocesan Church heritage ne, anong no ka rin lalawin tamo mo rin nung makananuya ing stable, nung stable ya ba yung kaya katamong Pisamban. At panwalan tamo at kakitam na stable naman, matatagya pa mo rin uling lalo na halos sa mitambunan na yan, bala mo itang kayang pundasyon lalo ya pang mas metatag. Mayroon na rin daw mga inisyatibo at programa na magpapatatag sa mga pundasyon ng simbahan. Maganda naman yung structural integrity niya. As a matter of fact, yung Department of Tourism, through one of its agencies, alam po may pondo na, yung pinamumulan ni Mark Lapid. May pondo na para lalo pang patatagin itong strukturang ito nang sa gano'n hindi sa prone sa mga earthquake and other natural calamities. Samantala, kasabay ng selebrasyon ng kapistahan ng patron ng bayan na si San Guillermo, ipinagdiriwang din ang anibersaryo ng pagkakatatag ng Villa de Bacolor. Saya kami po talagang yung matibay kasalpantayanan. Iyang migdala kami para magbalik kami kaya kami balen. Ano po dahil Bacoloreño talagang religyoso lang. At doon kami sa celebrar ng fiesta. Yung San Guillermo, the founding of Bacolor. At it coincide with the ay kaya kaming santo, kaya kaming malapatron ni San Guillermo the Hermit. Kasabihan niya po ng founding of Bacolor. Anyabing po masaya kami at kaya kami kawalan bumbu nila para simba. At akit din kaya kaming bagan at keti, manalangin kaya abe-abe. Noong una, nagpapasalamat tayo, maraming umuwi. Kasi ang February 10, ito yung tunay at original na kapistahan ng bayan ng Bacolor. From 1576 hanggang 1839, ito yung pinagseselebrahan naming kapistahan. So this is the original fiesta of the town of Bacolor. Kaya mabuti naman ngayon, inaalaala natin, and this is also the founding day of the municipality of Bacolor. Kagaya ng nakagisnan sa isang banal na misa, sinimulan ang selebrasyon ng kapistahan.
manalangin ko sana rin kay kami kabayan, manatili lang talagang in kasalpantayanan matibe. Kadbaing kay kaming bayan, babalik-balikan di at ulyan di datang yung panahon. So yung panalangin mo po talaga rin balang bakulod na kailangan may kakalugod at ipapanalangin. Prioridad ng lokal na pamahalaan na maipasa ang kultura at tradisyon ng bayan sa kabataan upang hindi ito mabaon sa limot at magpatuloy pa sa hinaharap. Alam mo, dapat we have to tell the younger generation, lalong-lalo na yung taga-Bacolor, nagkawatak-watak yan. Tingnan mo ginagawa ngayon, yung galing sa malalayong lugar, dinadala nila yung kanilang mga anak. For them to know na ito yung kanilang old town. Kung hindi natin gagawin yun, mamamatay na yung ating tradisyon at yung ating kasaysayan. So maganda ngayon na yung mga kabataan, pinapakilala natin yung ating tradisyon, and we are glad na kapag Lanabar, kapag San Guillermo, talagang buong pamilya, gaano man sila kalayo, sila ay umuwi sa ating matandang simbahan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Mga kabalen, sa orasong ito, bigyang daan lang natin itong live Senate hearing ng Committee on Public Services para sa ilang mga kaganapan dyan sa pagbabalangkas ng ilang mga mahalagang batas kaugnay ng public works, urban planning, housing, resettlement. Ito, pakinggan ho natin, live ho ito mula ho sa Senado. Narito po mga kabalen, magpapaalam muna si Kuyang Justin pero tuloy-tuloy ho ang ating pagsistream. Maraming salamat po. We have the following: Attorney Rosan S.J. Rosero Lee, Deputy Administrator for Legal Services, and Attorney May Flor Abuedo, Corporate Secretary. For LGUs of Casureco, we have with us physically present Municipal Mayor of San Jose, Honorable Gerald Peña. For anti-dangling wires, we have the following resource persons. For the Department of Public Works and Highways, we have Attorney Mikael Volodya Tupas. For the League of Provinces of the Philippines, we have Director Angelica Sanchez. For the Union of Local Authorities of the Philippines, we have Policy Associate Ren Untalan. For the National Telecommunications Commission, we have Acting Engineer 5, Lizelle Karinugan. For the National Transmission Corporation, we have Division Manager Michael Toralba. For the Manila Electric Company, we have the following: Engineer Danilo Ignacio, VP and Head of Networks Portfolio Research Management, together with Bernadette Bachoco, Richard Carmelo Buenafe, Margarita David, Attorney Oscar Moreno Jr., Joseph David, Attorney Ethel Joy Ariola Mejia, and Mark Anthony De Lumen. For the Philippine Cable and Telecommunications Association, we have the following: Joel Dabao, Regulatory Committee Member, and Norwin Grace Arcilia, General Manager. For the Philippine Rural Electric Cooperatives Association Incorporated, or PhilReca, we have Engineer Jose Angelo Cagayat. For FICTAP, or the Federation of International Cable TV and Telecommunications Association of the Philippines, we have National Chair Estrelita Juliano Tamano, together with Attorney Jerwin Bala. For the IPAP, or the Internet Providers Association of the Philippines, we have Ferdinand Gundayao, Secretary, together with Leo Espelimbergo and Joseph Ceballos. For the Philippine Long Distance Telephone Company, or PLDT, we have Attorney Gilbert Bautista, Manager. For Globe Telecom Incorporated, we have Head of Policy Division, Attorney Ariel Tubayan. For Converge ICT Solutions, we have the following: Attorney Angelico Salud, together with Attorney J.R. Mangudatu and Glenn Anayron. For Drone Ownership and Operations Regulation, we have Civil Aviation Authority of the Philippines, or CAAP. We have Captain Ian Michael Del Castillo, Division Head of Aerial Works Certification and Inspection Division, together with Attorney Marie Dayan Espiritu, Rebca Rubias, Sherman Del Rosario, and Kim Adrian Abareta.
For the Department of Trade and Industry, we have Claret Gamboa and Lance Christopher Herona. For the Department of Transportation, we have ASEC Jose Briones Jr. together with Engineer Eduardo Mangalili, Betha Doria, and Ramon Orbon. For Tactics SOG Industries Incorporated, we have Billy Pasqua, its president and CEO. And for DILG, we have Camille de los Reyes. That's all, Mr. Chair. Thank you. Thank you, Comsec. I'd like to acknowledge the presence of Senator Mark Villar, whose presence is virtually. I'd like to acknowledge Sen. Mark. Thank you. Thank you. I don't have an opening statement to make, but I have several questions which I would like to ask direct to the point later, unless Senator Mark Villar or Senator Nancy Binay would like to make an opening statement. Sen. Mark, Sen. Nancy. No need, no need. Thank you. Thank you. Sen. Nancy. Is Sen. Nancy there? No opening statement. Okay, thank you. Mahalaga sa akin muna, pag-usapan natin itong drone. Itong isang issue na napapanahon na natin pag-usapan. For me, it's a national security matter. Why? I'll tell you later. Walang masama na magkaroon tayo ng drone. We operate drone commercially for entertainment, etc. But who regulates yung drone, pagpapalpad nito, etc. Is that CAAP? Nandito ba yung CAAP? Good morning, Your Honor. Good morning. Kayo po nag-regulate ng drone, ano? Yung... Yes po. Okay. Di ba dalawa yun? Commercial and private? Actually, Your Honor, it's now classified into 3. Okay. And those are? The open category. Okay. Ito po yung mga hobbyists, small ones. Okay. Then we have the specific. Ito naman po yung mga agricultural drones. Okay. Commercial drones per se. Agri and commercial, isa lang yun? And then we have the certified. Yung certified naman po, these are for special purpose drones like cargo carriage and eventually persons. Cargo, okay. That's it. Yan po yung tatlong classification natin ngayon. Yung sa individual, yung for leisure. They fall under the open category. Open category. Okay. Kailan ba ng permit para makabili ng drone at para pwede magpalipat ng drone? Technically, Your Honor, sa first category, kailangan, hindi? Sa open category, hindi naman po kailangan. Hindi kailangan. So anybody can buy a drone and then paliparin niya yan kahit saan niya gustong paliparin, no problem. Pwede siyang bumili ng drone but he or she still has to know the basic drone regulations. Okay. Meron po tayo nakapost sa ating CAAP website of your limitations like top of mind, you can't fly above 120 meters. You can't fly within 10 kilometers radius of an airport. So, meron yung restricted area. Yes. Restricted na para hindi ka pwede magpalipad ng drone sa lugar na yon, na specified. Okay, itong second category, yung agri-commercial, it needs permit from you guys? They do register their drones with CAAP, and the pilots also get their licenses. And in our department for the aerial works, they do get a certificate of authorization for their type of operation. Okay. And ganoon din sa certified cargo, sabi niyo, kailangan din ng permit. Yeah, certified, yes. Okay. So bakit hindi kailangan ng permit doon sa open? Because the open category, Your Honor, it has been industry best practice. Like for hobbyists, these are the smaller ones, lesser payload. Basically, the FAA also defines it as toy grade. Pero kung halimbawa ang isang tao gusto niyang bumili ng malaking drone na classified na ginagamit ng pang-commercial, he can buy it if he wants to. Yes, Your Honor.
So, ibig sabihin, pwede siya magpalipad ng drone, hindi na niya kailangang kumuha ng permit sa inyo. Samantalang, itong mga taga-agri, certified cargo, they need to get a permit from you. Why is that? Your Honor, just to clarify, yung mga agri-operators po natin, they can buy a drone, but ang requirement po ng Civil Aviation Authority of the Philippines is if you want to get a certificate of authorization, then you have to register your drone. Meaning hindi po sila kailangan kumuha muna ng permiso sa CAAP Okay. bago sila makabili ng drone. Okay, but they have to be certified. Yes, Your Honor, if they want to use it commercially. Now, how safe is this drone if we're talking about airport, sa mga airport natin? If I may, Your Honor, like what I always tell my colleagues, the drone is a loaded gun. Okay. It can be used for peace, and it could be used for otherwise. Thank you. That's exactly what I'm leading to. The next question. Yung isang tao, dito sa open category, bibili siya ng drone, malaki. Kargahan niya ng bomba, granada, papalit pa rin niya sa airport natin, sa aeroplano, babanggain yung aeroplano. Or meron siya specific target sa military installation natin, papasabugin. So, paano natin mapigilan yun? Your Honor, I think we have also one resource person present now, Mr. Billy Pasqua, who will also be introducing counter-drone measures naman. Okay, nandiyan ba si Mr. Pasqua? So, ano po yung counter Yes, sir. anti-drone? Kung tawagin yan, am I using the right word? Yes, sir. Commonly called counter UAS or Counter. UAS, sir. Unmanned Aerial System or anti-drone. Okay, counter any other term anti-drone. can be Okay. used correctly. Yeah, yung sinasabi ko, sir, kakargahan yung drone ng bomba. And then, meron silang specific target at doon pababagsakin yung drone. Is that a possibility? Definitely, sir. But it can be countered in so many ways, and one of which is by interrupting the signal between the controller and the drone. So, but there are Okay. so many other ways of. So, lahat ho ba ng building merong tinatawag niyong counter anti-drone? I'm not sure of that, sir, but I'm sure most don't have. Okay. So, ito ba sinasabi nyo sa ating pamahalaan, sa ating mga otoridad? I'll give you an example. Halimbawa, isang police station. Kakargahan ng bomba yung isang drone. Tapos, papalanding doon. Crash doon. Sabog. So, pwede mangyari yon. Tama? At Tama, kung sir. wala siyang counter anti-drone. Yes, sir. So anong plano natin ngayon? Kasi, kaya ako nabanggit to, ginamit to sa Ukraine and Russian war, di ba? Drone to drone, kinakarga ng bomba, kanya-kanyang pasabugan. And there's a possibility na pwede gamitin ng terorista ito sa atin for a specific target. So, nobody's safe. Meron ba tayong mga taga-military dito? Did we invite someone from the military? PNP? So, sabi niyo, paano ba, how does it work yung counter anti-drone, sir? It basically cuts off the signal between the controller and the drone, sir. But there are other anti-drone measures. It can be as innovative as having yung ibon, sir. Uhulihin niya yung drone. There are birds that are trained to look for drones and basically Birds? catch it. Yes, sir. Low-tech yung pag-ibon. But the thing is, it doesn't use technology, sir. Kasi marami ring counter. If you have a counter drone, there is also a counter drone. So they can use multiple signals, sir, if it's specifically designed for that. Wala bang isang technology na naka-install lang dyan? Kunyari, isang bahay, install sa bubong niya yung counter anti-drone. 24/7 nag-operate yun para pag may dumaan na drone doon sa bahay na yon,
mawalan ng signal yung drone, babagsak. Yes, sir. That's basically what a counter drone is, and pwede yun, sir. May Okay. solution na ganun. So hindi na kailangan pang antayin pag nakita yung drone saka gagamit yung device. Yes, sir. So yung device, it continues to operate. Yes, sir. There's such a solution, sir. Very good. Kaap, Yes, Your Honor. so meron tayong ganun, counter anti-drone sa airport, 24/7, naka-install? For now, Your Honor, wala po. Holy shit. I'm sorry. Why not? Why not? So far, lahat po ng nag-present sa Civil Aviation Authority of the Philippines, except for Mr. Billy Pascua, Wow. it's all linear, 1 kilometer linear distance. So for one airport, if that's 10-kilometer radius, can you imagine the number of repeaters that are needed to be installed around an airport? I know. Pero isn't that dangerous na wala pala tayong counter anti-drone sa ating mga airport? So I agree, Your Honor. ano pong plano? Ano pong ginagawa natin? Ano pong game plan? Your Honor, if I may, hindi in Asia, wala pa naman po talaga may effective anti-drone around their structures because number one, the technology is still very expensive at this time. And if I Very may quote, expensive. Meron pa ba mas expensive sa buhay ng mga tao sa nakasakay sa aeroplano? I agree with you, Your Honor. But for example, there's this one subscription-based anti-drone. Okay. It's, I think, correct me if I'm $1 million a month. Okay. So while we do see the need to protect all of our aerodromes, Your Honor, basically, how can we effectively propose such a budget that will not be preposterous? Number one, for the acquisition of the equipment. Number two is the subscription fee. Okay. And number three, the maintenance of the said equipment. Okay. So we are currently still studying other options which might be presented. And as we were conversing a while ago, as technology progresses, most probably the prices would tend to go down. And then by I then, understand. So, yung ibang bansa, meron bang counter anti-drone sa kanilang mga airports? O tayo lang bang wala? O marami din mga bansa na wala din tulad natin? Marami din. Pero ano yung ginagawa ng mga ibang bansa na yun? Kahit pansamantala, habang hindi pa actually, nila Your kaya Honor, yung presyo ng subscription. it's Sabi more nila. of just coming out with the regulations, making the public aware that of the certain provisions, like you're not supposed to fly within 10 kilometers of an airport. In fact, in other countries, the regulation states it's only 4 kilometers. But in the Philippines, we made it into 10 kilometers. Kahit pa sabihin natin 100 kilometers, Yes, eh Your kung hindi Honor, naman susundin. I agree. Diba? But because, Your Honor, you see, it is not through registration of the drones. It's not through the importation of the drones. It's not through the buying of the drones that lies the problem. Because if you go in the internet, you can produce a drone in less than 5 hours. 3D printing, the technology is there. So basically, the drone scenario in the Philippines is so volatile. So I understand. as of this moment, the Civil Aviation Authority of the Philippines is still trying to cope up with the ever-changing capabilities of the drone. So kapag bumili ba ng drone sa mga tindahan, hindi ba registered yung serial number niyan, yung seller hindi na-register sa any government agency that's supposed Actually, to regulate Your that? Honor, I think we would need the help of DTI on that matter for the Okay. sales of the drone. So probably Parang sasakyan, di ba? yes, Nakaregister. yes, Your Honor, exactly like that. And then dapat may insurance. Para Yes. kung halimbawa yung drone nag-crash, nakasira ng bubong, Yes, Your Honor. may tinamaang tao, Yes, Your may Honor. insurance. So wala tayong ganon. Wala, Your Honor, kasi Meron ba taga-DTI dito? Okay. if you look at it this way, Your Honor, if for example, I get a drone Mhm. and as you've said, I put in a bomb
Yes. and use it. When that bomb detonates, the drone disintegrates. So regardless if it was registered or not, we wouldn't know. We wouldn't know where the remote is. We wouldn't know. So basically, that is the challenge that is facing worldwide regulators right now, precisely because of the fact that you mentioned a while ago. It was brought into light by the Ukraine war. Diyan po nagsimula that all civil aviation authorities around the world took notice. And up until now, there is still no viable solution as to how do we effectively counter this. Because number one, a drone is so small, when it explodes, it disintegrates, no trace. Okay. Pwede rin yung drone papaliparin tapos ibabangga sa eroplano, sabog. That is highly possible also, Your Honor. Sabi niyo po kanina, sir, very expensive yung subscription, $1 million a month. Did I hear it right? Kaya isa sa mga hindrance yun, na kaya dito na ibang bansa mayaman, siguro Amerika meron yung ibang wala. Kasi mahal. Bakit hindi natin kausapin yung mga taga-airlines para tumulong sa atin? Lahat ng airlines na papasok sa bansa natin, pasok-labas na ginagamit natin mga airport. So, singilin natin sila para masubsidize yung pagbili natin itong technology na sinasabi nyo. Pag-subscribe doon sa technology. That would be a possibility, Your Honor. But we have to also remember, we are archipelagic in nature. Okay. So all our airports are scattered all over different islands. Mhm. So what we may do for one airport, we may not be able to do for other airports. And if all our planes are servicing all of these airports, not only the international ones, including the domestic ones, we cannot just say, okay, international airport, dito tayo. Pero ikaw, hindi ka naman international airport, hindi ka kailangan. So we have to find a viable solution that will fit all of our airports. And basically, that's it, Your Honor. Okay, since you're the expert, so ano nakikita mong solution for now? Kasi mahal yung technology, sabi mo kamo. So anong pwede nating gawin para maiwasan na mangyari yung problema ang pinag-uusapan natin ngayon na magagamit ng terorista para Your Honor, mapahamak when yung mga it aeroplano comes natin? to terrorists, there really is no viable option because I firmly believe kung gusto talaga nilang gawin, they will always find a way to do it, not by means of drone. If we shut down the drone, probably through another No, means. sir. We're talking about drone lang. Drone lang, wag kang lumisa. Oh, sorry, Your Honor. But when it comes to drones, Your So Honor, anong solusyon? Kasi sabi mo mahal, $1 million, subscription, archipelagic tayo, etc., etc. So anong solusyon mo nakikita? most na probably, Your pwedeng gawin? Honor, this would Kumbaga, be... sandali lang, sir. Sorry. Pagtsagaan natin muna na solusyon na maaaring gamitin o gawin para yung problema pinag-usapan natin ma-address at hindi mangyari. Go ahead, sir. Yes, Your Honor. The Civil Aviation Authority of the Philippines, being civilian in nature, we are not equipped to deal with terrorist activities. I think we should involve the Department of National Defense as well, because we, in the Civil Aviation Authority of the Philippines, we handle civilian aviation. So when it comes to terrorist matters, we do not have the technical expertise. We do not have subject matter sir. experts on the No, matter. sir. Naliligaw ka, sir. Naliligaw ka. Alisin na natin yung terorista na lagyan ng bomba. Yung papalipad lang ng drone sa restricted area sa airport natin. So wala tayong kakayahan para mapastop yan. Meron tayong mga tinatawag na restricted zone na hindi ka pwede. Pag bumili ka, bibigyan ka ng paalaala na kung saan ka pwede at saan hindi. Paano natin ma-implement yun? Na para yun ay masunod, especially sa areas around the airport.
Your Honor, when it comes to, let's say, for example, one manufacturer, there's a certain manufacturer that they have what they call geofencing. Okay. So when you purchase their drone, that particular manufacturer, that drone will not turn on or operate if it's inside a geofencing location. Unfortunately, the geofencing location is controlled by the manufacturer. And this is only for one manufacturer that is currently doing that. So, maganda yun ah. So, geofencing. And anong pangalan ng manufacturer na ito? That's DJI, Your Honor. Meron ba yun dito, yung DJI? Majority of the drones sold in the Philippines are actually by DJI. DJI. So, Your Honor, if I may, if majority of the drones here are from DJI, hindi naman sila na nakakapag-operate within 10 kilometers. But again, if there's a will, there's a way, Your Honor. There's a way for people to actually get rid of the geofencing through illegal means para pong sort of saying parang may green hills po na pwedeng dalhin yung drone at patanggal mo yung geofencing. Okay. Kung gusto, maraming paraan. Diba? Hindi po kayo nakikipag-usap sa ating military. Actually, Your Honor, we have had numerous dialogues in the office with the military personnel. One of the questions that they ask is if they see a drone within their camp, are they legal to shoot it? By all means. Okay. Because if it will endanger your operations, that is not a civilian matter anymore. Okay. Yung sa government at saka sa military, ano bang policy ng CAAP? We do not register nor issue licenses to government personnel because that will become their drones will be assets, their military assets, not civilian in nature, Your Honor. Okay. So, hindi ko maka-move on dito. Mahal yung sabi mo technology, $1 million subscription. Kaya sa ngayon, kumbaga, dasal na lang tayo na sana walang mag-attempt na gumawa ng kabalastugan na maghasik ng lagim at may madisgrasya, tama. But for me, dapat we continue on finding ways, siguro solution. Sabi ko na nga, ino-offer ko, kausapin yung mga airlines para tumulong. Sabi mo, hindi naman pwedeng yung sa international, siguro one at a time. Testing muna tayo kung saan yung airport natin na very crowded, na EA 1, 2, and 3. And then later on, sabi mo, as time pass by, yung technology, gumaganda ng gumaganda, nagmumura, yung mga lumang technology hanggang sa ma-afford natin, right? Is it something na pwede niyong pag-aralan, sir? Yes, Your Honor. And in addition to that, Your Honor, we are also looking into the fact of having the LGU an active role in enforcement through ordinances. Meron tayong anti-drone expert dito. Meron. Mr. Pasqua? Yes, Your Honor. Okay, kayo po, sir. Kayo palang expert na akala ko kasama kayo sa CAAP. So, para po sa inyo, bilang anti-drone expert, alisin na natin yung technology na mamahalin, sabi nga ni CAAP. For now, nakikita niyo pong solusyon para maiwasan yung mga pwedeng masamang mangyari. For the regulation purposes, sir, I believe it would be CAAP to be able to answer that correctly. But for the anti-drone, sir, one of the best way definitely would be through technology as well. So we need to counter it by having a counter drone, sir. And then the other one that I mentioned would be a cheaper one is through training birds to look for drones and catch it. Actually, in most airports, meron yun, sir. Dahil, okay, CAAP. Pwede na muna siguro tayo doon tayo sa low-tech, yung ibon. Wala ba tayong ititrain ng mga ibon?
para... Your Honor, the Civil Aviation Authority of the Philippines has no expertise in the matter, but we would definitely look into that possibility now that Mr. Billy Pasco has brought it to our attention. Because, Your Honor, one of the challenges that also faced the aviation industry is actually bird strikes. So we introduce two factors now. Okay. We have the threat of a drone strike And bird strike. and a bird strike. O nga naman, Mr. Pasqua. Pero sabi mo, Sir, Mr. Pasqua, Even ginagamit yun ng ibang bansa na, no? I believe even for bird strikes, sir, birds are being used to sway away those birds' information. O, yun naman pala, kaap. O nga naman, ginagamit yung mga trained birds para tabuyin yung mga grupo ng mga birds na mag-cause ng bird strike. O sige, ano naman counter mo, Mr. Kaap? Actually, Your Honor, I think this would become a chicken and egg scenario. So we will look into the... If it's a trained bird, alam na niya na, alam ba naman, papasok sa loob ng engine ng aeroplano. Siyempre, siguro isa o dalawa na train talaga, di ba? O, ba't di kayo mag-train? Ba't hindi nyo subukan? Mag-seminar po kayo kay Mr. Pasqua. Your Honor, one bird alone cannot possibly cover 10-kilometer radius. O, sabi natin, dalawang bird. Hindi nga. Yes, Your Honor. We'll look into that. We'll study that further. Sir, dapat maghanap tayo ng paraan. Wag Yes, yung Your Honor, nakatungangan lang please tayo be tapos rest bahala assured ng that, Diyos. Wag naman po. The CAAP is still Do something about actively looking into ways and means to safeguard our skies, not only our airports, but our skies, Kaya Mr. Pasqua, ano mga bansa yon? Sabi mo gumagamit ng trained birds para magbantay sa mga drone, ginagamit bilang anti-drone sa mga airports. I believe for one, Ireland, sir, is using birds to use for counter-drone as Merong part mga of the bansa counter-drone measures. Yes, sir. gumagamit yan. So para sa inyo, halimbawa na IA 1, 2, and 3, ilang ibon ang kailangan para magsilbing countermeasure dito sa mga drones? I actually wouldn't know the specific number of birds right now, sir. Pero one thing sure, it could be part of a solution, and yung solution naman, sir, hindi lang lagi isa. The reason why I mentioned birds is it doesn't use technology. So kung yung drone is there's an intent of a drone to really go to a specific area, definitely it would have possibly a counter drone. So your first level of technology solution wouldn't suffice. Therefore, you need a non-technology solution to answer that possible problem, sir. That's why ginagamit yung birds. So, but the first step would definitely the use of technology, sir. Okay. So, paano nagagamit yung ibon? Anong gagawin ng ibon pag may nakita siya na drone na hindi friendly to at pumapasok sa restricted zone? It's a trained bird, sir, na talagang hahabulin niya yung drone. Habulin niya? Yes, sir. Hahabulin niya yung drone tapos talagang kinukuha niya, sir, ng claw niya. So malaking ibon to? Yes, sir. Definitely, sir. Okay. They're using eagles, sir, in Netherlands. They're using eagles. Itong sa Netherlands and France, they're using eagles. Oh, ito. So, Kaap. Yan, Netherlands and France. I-google niyo po, sir. To effectively disable drones, particularly in scenarios where drones pose threats to public safety or violate restricted areas. So, Kaap, please, mag-train na tayo ng mga eagles siguro. Marami tayong eagles, di ba? I think yung eagles natin, Your Honor, that are big enough to actually catch those Certainly, drones. sabihin ako, kinukontra mo eh. No. Kontratista ka, sir, ano? Your Honor, I'm just saying, I do believe that you are correct. We are going to look into that. But Yan ang gusto ko marinig. The We'll look endemic into that. species of eagles here in Then the mag-import tayo ng eagle sa ibang bansa. Yes, Your Honor. We'll look into that. Kung meron pang elepanting eagle, mag-import tayo. Yes, Your Honor. Whatever it takes. Ayan, wala ka ng palusot. Pwede. Diba?
Yung mga binibentang drone sa Shopee, DTI, nandito man DTI? Wala tayong taga-DTI. We don't have. Good morning, Your Honor. Ma'am Gamboa. Yes po. Okay. Yung mga tinitindang drones sa Shopee, nare-regulate niyo ba ito? Currently, we differ po to other agency. Particularly, the BPS DTI has adopted 3 international standards in relation to unmanned aircraft system. So, however, these are not considered mandatory, but only voluntary po. Those could be considered voluntary through technical regulations po. Okay. So, libre or want to sawa magtinda online, Shopee man o kahit saan, right? So, Ms. Gamboa, ano lang yung nire-regulate ng DTI if we're talking about drones? Yung mga binibenta sa mga tindahan, pero pag sa online, hindi na sakop. Particularly the BPS DTI, the manufacture production of the drones, for the particularly looking into the safety of the products and the quality. Okay. Hindi po ba natin pwede obligahin DTI yung mga seller ng drone na kapag ilabas na sa market, kailangan may insurance, kahit malang TPL, parang sasakyan, di ba? Yung dealership, release yung sasakyan hanggat walang insurance. Same thing dun sa drone. So why don't we come up with the policy na lahat ng nagbebenta ng drone, bibili ng insurance. Yung buyer. Yes, Your Honor, we may look into that. Yes. Consideration. Kasi meron namang insidente na yung drone bumabagsak sa kotse, medyo na-UP yung kotse, tao, tinamaan, sa bubong, nabasag yung salamin, etc. So, kung may insurance yun, babayad ng insurance. Sa ngayon, wala. So, that's something siguro you have to look into. Yes, Your Honor, we may look into that. Thank you, ma'am. Now, move tayo doon sa... No? Let's move on sa dangling wires. Nandito yung DILG, no? Pakita tayo ng video. Okay. I know for a fact na dahil dyan, yung nakita sa video, mga dangling wires, marami nang namatay na kuryente. Hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nakakanap ng problema para ma-address yung issue yan. Sino sa agency ng ating gobyerno ang pwedeng sumagot sa aking mga katanungan? Is that DILG? Siguro? So the LGUs?
Nakita nyo naman, walang exemption. Lahat ng syudad, nationwide, may problema sa dangling wires. Ano nakikita natin solusyon para ma-address to? Maayos yung problema. Sa DLG, siguro. Muna, let's start with DLG. Do we have someone from the DILG? For DILG, we have Camille Ann de los Santos of the Bureau of Local Government Supervision. Camille Ann, ma'am, where are you? Hello po. Is she here? Is she present? Ma'am Camille? Nasaan si Ma'am Camille? Wala For ata. ULAP, sir, or the Union of Local Authorities of the Philippines, we have... Ito na si Camille. Ayan. Hi, Camille. How are you, Ma'am Camille? You're fine? Thank you. On the part of the LG, sir, Mr. Chair, our initial comment on this, I think we recommend including the provisions of fund for the LGUs to effectively and efficiently implement the proposed measure. Ano po yung proposed measure niyo? I mean the pending legislation, sir, the proposed bills. So with regard to the Okay, habang pending pa yung bill, for the meantime, ano po yung ibinibigay niyong solusyon muna? Kasi left and right, ma'am, nakita niyo naman, di ba? Yes. Marami na kuryente. In fact, I think last month or a couple of weeks ago, may pumunta sa programa ko na nakuryente. Marami na. Hindi ko na mabilang yung mga namatay dahil dun sa mga dangling wires na yan. Currently, sir, Mr. Chair, the DILG has a memorandum circular 2023-115. Under such memorandum circular, it refers to the inspection and assessment of the structural integrity and state of all poles and towers. I think as of now, what we can do is to strengthen the enforcement of this memorandum circular and to reiterate the rules of the LGUs under which. Enforcement. Okay. So paano po ma-enforce ito? Ba't hindi nyo papatawag lahat ng mga mayors at obligahin sila pakita itong circular 2024-122. Maganda ito eh. Kaso hindi nasusunod. So siguro, yung mga mayors na hindi pa rin uma-action, I don't know, suspindihin nyo, warningan nyo, I don't know. Noted on that, sir. We will confer this with our officials, with higher officials, and our comments or stand on this. We will submit it included in our position paper. Kung minsan, pinapatong-patungan eh. Kunyari isang poste yan ng kuryente, tapos papatungan ng mga telco, papatungan ng mga wifi, etc. So, sino nag-regulate niyan, ma'am? On the side of DLG. Dapat mga mayors, di ba? Kasi nasa teritoryo nila. Hindi nyo ba na pag-uusapan yun? Ma'am, wala kayong mic. Ma'am. On that particular matter, Mr. Chair, allow me to confer first with our higher officials. Okay. But rest assured po that the comments are noted. Yung mga mayors siguro dahil marami naman silang mga tao, paikot-ikutin niyo po siguro sa kanilang area of responsibility. At pag may nakita sila mga kuryente na nagdadangle-dangle doon, ayusin nila siguro. Yung mga hindi gumagawa ng pabaya, siguro do something about it, right? Okay. Yung sa mga illegal connection, hindi nyo nasakop yun. Ano po yung ginagawa nyo pagkikipag-usap bukod sa DLG? Kasama ba yun sa inyo na kausapin yung mga telcos, kausapin yung electric companies? Yes. Involved sila?
Yes, Mr. Chair. Because meron naman pong issuance din ng DILG wherein it provides for or outlines the minimum guidelines that they have to do with the utility providers po before or prior to the installation and during and after the installation of utility poles or cable wires. Sa ngayon, sigurado ko action yung mga mayors. Kasi eleksyon, di ba? So, obligahin nyo itong mga mayors na mag-ikot, gumawa ng clearing operation. Yung mga wires na nakabitin-bitin, siguro, ayusin. Diba? And then yung mga mayors na hindi ma-action, sabihin nyo mag-iboto. Di ba? Pustahan tayo, ma'am. Pag sinabihin yung mga mayors, action na action yan. Dahil eleksyon. Kasama kayo doon sa clearing operations dapat, ma'am, di ba? Yes po. Kayo po yung ano dapat mag-spearhead noon. Yes po, in coordination po with the LGUs and other concerned agencies. So para we implement po the government initiatives on road clearing operations, so including po yung relocation and removal po of utility poles that are encroaching the pedestrian and the other sidewalks po. So kapag meron, ito, ilang beses na po nangyari ito sa programa ko na malapit, meron na kuryente dahil sa wires na nakabitin lang doon. Hindi sinasadya, alam mo, nagbagyo. Sino po dapat ang pwedeng takbuhan ng mga taong na kuryente? Siyempre, pag mayaman, magpapagamot lang sila. Pag mahirap, wala silang pagpapagamot, umaasa lang na sana meron tumulong. Sino po pwede nilang puntahan? For that, sir, I will confer first. Nandito ba yung Meralco? Ayun, Engineer Danilo Ignacio. Poste ng Meralco na kinakabitan ng kung ano-anong klase mga wires, telcos, lahat-lahat. Namomonitor niyo po ba yun, sir? So wala po kayong ginagawa na para, uy, umalis kayo rito, magkanya-kanya tayong poste, ba't kayo naiposte sa amin? Sir, wala kayong mikropono, sir? Actually, sir, we have a program to address this anti-dangling problem of the city of our franchise area. Yes. Pero, sir, if you allow me, let me read a statement from Meralco. Go ahead po, sir. To the Senate Committee on Public Services, joint with the Committee on Public Works, Science and Technology, and Urban Planning, Housing and Resettlement, distinguished persons, especially users, Senator Rafi Tulfo, and members of the Joint Committee, Meralco manifests its support to the objectives of the Senate Bills 2782, 1398, 1327, and House Bill number 10512, pertaining to the proper installation and maintenance of electric distribution, communication lines, and structures by all electric distribution, cable, and telecommunication companies. Meralco recognizes the importance of ensuring the reliability of our electric distribution network, and we are committed to upholding the highest standards of safety and quality in the delivery of our services. We recognize the significant impact that unsightly and potentially hazardous wiring can have on our communities, which underscores the importance of effectively regulating the wires being attached to the distribution poles. We would appreciate the opportunity to discuss our ongoing efforts to address urban blight within our franchise area. Aside from protecting public safety, our urban blight program aims to maintain and protect the integrity of distribution poles through proper pole clearing initiatives. This involves addressing unsightly third-party cables, non-standard and unauthorized attachments. We believe that by working together with our stakeholders, we can enhance public safety, strengthen the reliability of our electric service, and enhance the appearance of our electric distribution facilities in the most effective and efficient way possible. Thank you, and we look forward to participating in succeeding hearings and the crafting of the substitute bills. Thank you, sir. Thank you po, sir. Okay. Kung wala na pong concerns regarding sa drones and dangling wires, pwede nang ma-dismiss yung mga certain individuals who are here, except dun sa mga electric cooperatives. Okay. Dito ba yung mga electric cooperatives? Okay, may sabihin kayo, sir?
Briefly lang, sir, this is the first time that Philippine Cable and Telecommunications Association is attending Okay. your committee. We'd just like to manifest our support for the measure and wish to be a part of any technical working group for any legislation that's going to come out. Though we support the bill, there are some operational measures we feel that should be discussed in detail, which definitely is at the TWG level, not at this level, sir. Thank you, Mr. Joel Tabao, sir. Thank you, sir. Okay, so Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated o Kasugireco. Okay, sige. 1 minute suspension. At this moment, we will tackle the application for franchise renewal of two cooperatives, electric cooperatives, namely First Laguna Electric Cooperative Incorporated or FLECO, and second is Camarines Sur 4 Electric Cooperative Inc. or Kasureco 4. FLECO, dito ba? Representative ng FLECO. Good afternoon po, Your Honor. Good afternoon po, sir. Marami nagreklamo mga mayor especially. Ang mahal daw ninyong sumingil. Mas mahal pa sa Meralco. Ang Meralco is 10.8895 pesos per kilowatt hour. Kayo, 14.983 per kilowatt hour. Ito yung reklamo ng mga mayors na nasasakupan ninyong lugar. Yes po, Your Honor. Good afternoon po. Your Honor, yung pong time po na may petition po yung aming mga mayors, ito po yung time na isa po kami sa mga naapektuhan nung pagtaas po ng fuel cost and coal po sa world market. Okay. 2022 po. Nung sa ngayon po, nung nag-normal na po, bumalik na po yung aming regular rate na
Latest po namin ay 9.85. Oh, 9.85 na lang. Yes po, Mas Your mura na kaysa Meralco. Yes po, Your Honor. Okay. Kumusta naman po yung mga wires ninyo dyan? Na okay ba? Na-maintain ba na maayos? Yes po, Your Honor. Sa ngayon po, ongoing po yung aming project na nagpapalit po kami ng mga insulated wire para po maging minimal yung interruption. Mhm. Pero anong klaseng maintenance ang ginagawa niyo po para ma-ensure na palaging up to par yung mga wires ninyo, yung mga poste ninyo? Yes po, nag-change po kami ng bare copper to insulated wire na dahil po sa dami po ng obstruction, madaming puno po sa lugar namin. Yun po yung ginagamit namin ngayon. Almost 5 years na po kami nagamit ng insulated wire. 5 years na, Yes po. okay. Gaano kalaki yung area na covered po ng inyong Like cooperative? po covered 11 towns po ng District 4 po ng Laguna. 11 towns? Yes po. So ilang mayors po yun? 11 po. Okay. Sige. Actually, ang issue ko lang sa inyo yung yung mataas na singil. Yes po. Pero sabi niyo na-solve na yung bumaba na kayo. Yes po, Your Honor. Okay. Babalikan ito mamaya. Ito naman kami ni Sur. Electric Cooperative Incorporated, Casureco the Fourth. Saan yung Casureco? Okay. So Casureco, anong reklamo laban sa inyo? Alam niyo ba? Di ko po alam, Your Honor. Kaya nga, wala kasing reklamo eh. Magtatanong lang ako. Magkano ba yung singil nyo sa inyong mga kliyente? Ang rate po namin as of kilowatt-hour. ngayong buwan, December, itong latest namin ngayong billing is about 9 pesos and 18 centavos sa residential. Halos magkapareho lang. Sa commercial? And ang average po namin na rate for last year was about 10 pesos and 37 centavos for residential. At ang rate po namin ay hindi po nagka-fluctuate siya. Kahit po nung tumaas ang presyohan ng kuryente because of the increase in the prices of coal, yung rate po namin remained the same. So di po siya nag-fluctuate. So ang average po namin is between 9, 10. Pinakamatas na po namin yung mga 11 point something. Kumusta naman yung maintenance nyo sa inyong mga... Maganda naman po. Kasi po kung tutuusin po yung ating pong kooperatiba, ay meron po itong 2,325.81 circuit kilometers. Samantalang meron lang po tayong 98,000 na household connection. Ibig pong sabihin nun, meron lang po tayong average na 41 connection sa bawat kilometro ng sirkito. So medyo dito po nagpapakita ito na yung ating pong lugar ay madalang ang kabahayan dahil po ito ay bulubundukin at coastal areas. Pero na-maintain po natin yung ating systems loss po ay below the systems cap of ERC. Nasa 9.25% lang po tayo. So single digit po siya. Ang ating pong sa ED ay 12.56 out of the standard of 45 hours. And ang sa AP po natin ay 15.44 out of the standards of ERC of 20. So dito po sa mga records ito nagpapakita po na medyo within sa parameters po ng standards ay tinatakda po ng ERC ang ating po mga services tungkol po sa pagbibigay ng kuryente. Okay. ERC and NEA, meron ba kayong objection sa franchise renewal nitong dalawa nandito sa atin ngayon? Nakasarali sa inyo. Pag sinabi nyo objection kayo, then hindi ko aprobahan yung franchise renewal nito. Good afternoon, Mr. ERC. On behalf of the Energy Regulatory Commission, I'm Attorney Ching. And actually po, nakakahiyaman pong aminin, ang data nga po na pinrovide ni GM, I think ay mas updated because actually the ERC would only base yun pong data na hawak namin on their submission. So this would include the monthly interruption reports and annual DSL. So I think updated po ang pinrovide ni GM because ang data po na nasa amin ay as of 2023. But again, it remains the same. Casureco 4 has been very much compliant po sila sa aming reliability performance standards. That means it is well within the standards set by the Commission. Sabi nga po ni GM, ang SAIFI po kasi system average interruption frequency, yun po yung dalas ng brownout. Ang sabi po ng ERC, hindi po maaaring
maging more than 20 occurrences per year. Nasabi po ni GM, I think 12, no? 15. So pasok na pasok po sila within that standard. Ang records po namin as of 2023, in fact, better performance pa po, 9 occurrences lang per year. And I think, Mr. Chair, it's important to note that there is actually a distinction. Baka po kasi sabihin ng Kasureco for residents na, excuse me, hindi naman 9 times lang na-brownout for the whole year. There is a distinction, of course. Ang interruption causes lang po na kino-consider dito sa 20 occurrences ay those that are within the control or factors within the control of the DU. So maaari po kasing kasalanan ng transmission, maaari din po ang outage ay kasalanan ng supplier, pero ito po within their distribution system for factors na kaya po nilang i-control, na dapat po inaasahan po natin na mini-maintain po nila, ay pasok naman po sila sa standards, both for 2023 and as mentioned by GM, I think for 2024. Same goes for the SIDE. Yun pong SIDE na sinasabi ni GM, kung kanina po SIFI frequency, ang SIDE naman po duration. So kung gaano katagal po sila rumisponde sa mga brownout. So sabihin na natin nagkaroon ng outage, ilang minutes per year lang natin pinapayagan bago po sila makapag-respond or makapag-resume ng kanilang service. So for a year, pinapayagan po ng ERC up to 2,700 minutes or 45 hours lang po ang duration ng brownout. Again, these are causes. Now, let me interrupt. So, lumampas ba sila doon? Ay, hindi po. Pasok din po sila according to our data. Okay. As provided by GM. Pasok po sila. And even How about yung isa, yung Fleco? Actually, okay din naman po. Same goes for Fleco. Same standards po, 20 occurrences to 7 minutes per year. Pasok din po ang Fleco. Good news, GM. For 2023, kung ang limit po ay 20, nasa 8.92 lang po sila. At for SIDE naman po, kung ang limit ay 2,700, sila po ay nasa 897. This is again for the year 2023. Yun po kasi ang data na nai-report sa ERC. So both compliant, at least as far as the reliability performance standards are concerned. Meron din po tayong systems loss, mention ko na lang din. Pasok din po sila doon. In fact, Kasureco 4 was able to provide the commission with segregated data, meaning yun lang pong sa distribution feeder po nila natatrack. Pasok din po sila doon. Ang limit ay 10.25 for 2023, 8.63, same goes for Fleco. Within the, ang total po nila is 8.72. Pasok pa rin naman po. Even tanggalin na natin yung margin ng hindi po. In short, Mr. Chair, pasada naman po sila sa aming standards for both co-ops. Salamat po. Wow. Ang daming sinabi, libre niyo siya mamaya. Sobrang build up yun ha. Facts lang, yeah, I understand. I'm just joking. Attorney Maria Adela Ching, Attorney for Office of the Executive Director, ERC. Thank you po, Madam. How about Attorney Rosan S.J. Rosero Lee, Deputy Administrator Legal Services ng NEA. May objection ho ba kayo sa pag-apply ng renewal ng franchise itong Fleco at saka Kasureco? Good afternoon, Mr. Chair, and to all the guests inside this plenary, this hall. Insofar as NEA is concerned, for the operational progress report for Kasureco 4, from the year 2016 up to the last assessment made for 2023, because for the year 2024, we haven't finalized yet. I am glad to report that Kasureco 4 had been consistently categorized as AAA. That's the highest that NEA confers to an electric cooperative. So consistently, except for the year 2020, where NEA deferred the categorization because of the pandemic. Okay. Other than that, from 2016, 2023, and even looking at the early report till the last quarter of 2024, we are positive that Kasureco 4 will be registering as AAA again, although there is no official results of the performance assessment for the year 2024 as of yet. Now for Fleco, also, Fleco since 2016 up to 2023, it has been recognized as a AAA electric cooperative, meaning compliant to all the key performance standard of NEA. So sino po nagbibigay ng grading na tulad yung AAA? Yes. Paano nakakatanggap ng AAA rating ang isang electric cooperative?
we have a composite body or a group in NEA that is composed of the different departments. Okay. And based on the report submitted by the electric cooperatives on a yearly basis, NEA assesses this performance of all the electric cooperatives based on the key performance standards that are laid down as well in the implementing rules and regulations of RA 10531. Okay. Pero sabi niyo po, base dun sa mga documents na present nila sa inyo, dun yung binabase kung ito'y AAA o hindi. Something like that. So, paano po malaman na yung sinasabit sa inyo na dokumento ay accurate o baka yun ay gawa-gawa lang o pinasobrahan lang, etc.? There is a team at NEA that validates the submissions or the reportorial reports of our So may nag-validate? Yes, Mr. Chair. Okay. So, in other words, wala ko kayong problema dito sa PLECO at sa Kasureco? With that performance and categorization consistently AAA, the National Electrification Administration supports the application of both FLECO and Kasureco for its franchise. Is there anybody here sa room na may objection sa Kasureco and FLECO? You may now speak. Wala. Wala talaga. Wala. If there are no more concerns regarding Kasureco 4 and FLECO, I would like to refer Kasureco 4 and FLECO's franchise applications to a technical working group, so TWG. Yung susunod, kita-kita tayo sa TWG. And notices and invitations for the next succeeding meetings will be sent accordingly. There being no other matters for consideration, this hearing is hereby suspended. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you. Sound check, sound check. Our first song is Paraan. Sira ang lahat ng plano ko. Di ko alam kung paano pabangon mula sa kalsada, mula sa tulay ng hagupit.